Samantala, Idol, tinalakay po sa pagdinig ng Komite sa Transportasyon ng Sangguniang Panlunsod ng Alaminos noong Hunyo 4 ang panukalang pagtaas ng pamasahe ng kanilang tricycle sa lungsod. Dumalo sa talakayan ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Alaminos City, 4 na pangulo ng mga Tricycle Operators at Drivers Association or TODA at mga kawani ng Public Orders and Safety Officer POSO, Transportation Regulation Unit at ang kinatawan ng mga pasahero. Kabilang sa mga pangunahing panukalang pagtataas ng minimum ang pamasahe mula sa 10 pesos patungo sa 12 pesos and 50 centavos para sa unang kilometro ng biyahe. Tinalakay rin ang mungkahing paglilimita ng 3 pasahero kada biyahe at ang pagtatakda ng hiwalay na singil para sa mga espesyal or special trips. Gayunman, iminungkahi ng mga pangulo ng TODA na panatilihin sa 4 ang bilang ng mga pasaherong maaaring isakay sa bawat biyahe. Iminungkahi rin nila ang pamasahe para sa special trip ay itakda sa 3 unit ng regular na pamasahe. Binigyang diin naman ng lokal na pamahalaan ang kahalagahan ng malawakang information campaign sakaling maaprubahan ng panukala upang matiyak na lubos itong mauunawa ng publiko at maiwasan ang pagkalito at sa pagpapatupad. Ayon sa mga opisyal, ihaharap ang panukala sa susunod na regular session ng Sangguniang Panlunsod para sa mas malalim na pagtalakay bago ito tuluyang desisyonan. Samantala, patuloy na hinihintay naman ng transport group at mga commuters ang magiging resulta ng nasabing deliberasyon kaugnay sa panukalang fare adjustment sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.